Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Unahin po muna natin ulit ang panalangin sa ating Amang Diyos o Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists, at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa pinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal, at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay sana po kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas. Lalo't higit sa panahon po ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon na lamang kung ano ang nakararami, maghaka-haka at makisama po sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa, at mga taga-suporta na magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan ang manaig po sa online media. Inaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid po ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Ratsadahin na po natin ang mga mainit na balita at issues sa gabi pong ito ng Wednesday. Sa Bongo, tatakbo nga ba sa Senado? Presidential spokesperson Harry Roque hindi pa makakapagdesisyon kung mananatili o aalis na sa gabinete. Duterte ipinag-utos na bilisan ang pagresolba sa pagpaslang sa Usamis Judge at sa pag-aambo sa 5 PIDEA agents. Pangulong Duterte, wala raw cancer. Fuel excise tax, hindi raw sanhi ng pagtaas ng presyo ng langis ayon po sa Department of Finance. Food
poisoning sa 18 mga empleyado po ng OWA, iniimbestigahan na. Samantala, malinggit na sanggol natagpuan po sa simbahan sa Nagkarlan sa Laguna. Pope Francis, inimbitahan ni Kim Jong-un na dumalaw po sa bansang North Korea. At mga kaibigan, sa ating tanong sa bayan, pakinggan niyo po itong maigi sa mga parents. Attention po mga parents. Pakinggan niyo po at panoorin ang ating tanong sa bayan. Mas ikabubuti ba ng mga bata ang batas na magbabawal na po sa tinatawag na corporal punishment? Repeat. Sa inyo bang palagay, mas ikabubuti ba ng mga bata ang batas na magbabawal na sa tinatawag pong corporal punishment? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa tigasing palatuntunang Kamaong Asero. Ngayon pong araw ng Tuesday. Tuesday pa lang eh. Bakit sinabi kong Wednesday? 9 po sa buwan ng Oktubre taong 2018. Hi sa mga OFW sa iba't ibang bansa sa ating mundo. Ang ating itinuturing pong mga bago at modernong bayani ng panahon. At syempre sa mga nasa Metro Manila, magandang gabi po sa inyong lahat, lalo na po sa mga natatraffic pa rin. Babanggitin ko na naman ba, kailan ba mabibigyan ng solusyon ng mga taga-DOTR, mga taga-LTO, taga-MMDA at yung council po ng Metro Manila Development Authority ang problema po sa trapiko sa Metro Manila. May naiisip pa ba kayong solusyon dyan o surendido na kayo? Kasi kung may mailalatag kayong solusyon, ano pang hinihintay nyo? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang gabi po sa mga nasa probinsya, mga nasa malalayong kanayunan po, mga isla, siyempre, at sa lahat pong mga Pilipinong nanonood sa ating pagkalinaw-linaw na broadcast as in HD quality. Ang broadcast po ng Leader News Philippines sa programang Kamaong Asero po ay pinong-pinong napapanood po sa buong mundo. At yan po ang ating pinaglilingkod everyday bilang public service. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs. Operations Creative Live Streaming headed by Engineer Oliver Licop. Producer, head writer Angeline Valencia. At yung ating Creative Director Mark Anthony Reynoso na paparating pa lang from Singapore ulit. Ayan, papauwi pa lang. Kasama po natin ang mga masasipag na Leader News reporters. Handang-handa na po tayong paglingkuran ng ating mga viewers sa araw pong ito ng Tuesday. Ayan, Sir Rafi Bianson, buena manong nagparamdam sa atin. Ang grupo ho ng Pasukin Riders kami, sabi niya, magandang gabi po Sir Errol. At mga taga-Pasay, mga taga-Caloocan, siyempre, special mention po sa mga taga-Ubando, Bulacan. Good evening sa ating mga best friends sa Ubando, Bulacan, especially ang napakasipag at walang kasawa-sawang naglilingkod na alkalde po ng bayan ng Ubando. Ang ating best friend, Mayor Edwin Santos. At yung ating kaibigan naman po sa Masinloc, Zambales, si Mayor Arsenia Senyang Lim. Si partner Dick Manikan dyan po sa bayan po ng Candelaria sa Zambales. Kumusta na po kayo dyan, partner Dick? Ating bilyonaryong kaibigan dyan na tatahitahimik pero ayaw po niya ng katarantaduhan. Kaya hindi po siya makatiis. Nakakapag-post po siya sa social media ng katotohanan. Yan, kasangga po natin yan sa paglalahad ng katotohanan. Siyempre sa lahat pong mga viewers ng Kamaong Asero, welcome and welcome. At muli po tayong nangingimbita na pakilike nyo po ang ating FB page ng Leader News Philippines. At sumali po kayo sa ating talastasan. Sa gabi pong itong ating pinag-uusapan ay napakahalaga po nito. Especially sa mga magulang. Sapagkat pasado na sa Senado ang tinatawag pong batas na nagbabawal po sa corporal punishment. When we say corporal punishment, yung pagdidisiplina na may kasama pong pananakit, pananampal, pagpalo, sinturon, walis at kung ano paman na may pisikal na pagdidisiplina po sa mga bata.
In English, corporal punishment. Ako, bilang lumaki po sa isang disiplinado at tradisyonal na pamilyang Pilipino, ay naranasan ko po ang nalatigo ng aking lolo na napakatapang, na may lahi pang Kastila, na kapag ka oras ng siesta, hindi ka po pwedeng maingay. Pagka ikay nag-ingay, pag oras ng siesta, hahabulin ka ng latigo ng kalabaw. Naranasan ko po yan. But, you know what? Alam niyo po ang resulta, disiplinado. Disiplinado po kaming lahat. Ayan. Yung mga hindi po nakaranas ng ganyan, palagay ko'y magugulat po kayo kapag lalo mga bata ngayon, ano? Ibang-iba na po ang mga bata ngayon. There was a time nung aking pinagagalitan yung aking bunso, inambahan ko ng sinturon. Ano? Honestly, inambahan ko ng sinturon. Sagot ba naman sa akin, Angie? Bay, sige, Daddy. Itatawag kita sa bantay bata. Mga ganun Mga ganun. So, ladies and gentlemen, our main subject matter for tonight is all about corporal punishment. Na ipagbabawal na po sapagkat pasado na ngayon sa third and final reading sa Senado ang batas na that prohibits imposing corporal punishment to the children, especially those below 18 years old. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, yan ang ating pag-usapan. Ikabubuti ba? Mas ikabubuti ba ng mga bata na meron ng batas na nagbabawal po sa tinatawag na corporal punishment? Hindi mo na pwedeng paluin ang sinturon, hindi mo na pwede, Angie, na pingutin, kurutin, pikpikan ng walis. Bawal na. Ayon sa batas, bawal na. Mga dear parents, what can you say about this? Sumali po kayo sa ating talastasan. Yan po ang ating mahalagang tema sa gabi pong ito sa Kamaong Asero program. Habang ready na po ang ating mga Lidonos Patrol para mag-ulat po ng mga mahalagang nangyari sa maghapon. Pakisubscribe niyo rin po ang ating YouTube channel ng Lidonos Philippines. At doon po sa mga nais tumawag po ng live, ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Yan po ang ating direct line sa ating studio. At mga magang nagparamdam, yan, si Butch Arcangel at si partner Mario Batigas, the future City Councilor ng San Jose del Monte City. Ang subok na sa paglilingkod, nanungkulan bilang 3-termer na barangay chairman sa naturang lungsod. At minahal po siya ng kanyang mga kababayan dyan dahil nakita po yung performance. Kasama po natin yan na Board of Directors sa Philippine Online Broadcasters Association. Ayan, katuwang natin si paring Gani Oro, si partner Oliver Licop, si John Bornasal, si Manoy Roger Bron, at ang inyo pong lingkod. Ayan, sige. By the way, lagi pong bumabati sa atin, naghahay si partner Luzon Bornasal, yung aking kasama way back during my younger days when I joined Veritas Tabaco. Ayan, si Luzon Bornasal, lagi daw nanonood sa atin. Kagabi bumati, hindi ko lang nabasa. Special mention, Luzon Bornasal of One Radio, 91.3 FM sa Tabaco City. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Ulitin natin yung ating survey question. Mas ikabubuti ba, mga kaibigan, ng mga bata? Ang pagkakaroon na ho ng batas na magbabawal ng corporal punishment. What do you think? Ano po sa palagay po ninyo? Mas madidisiplina ba yung bata? Mas titigas ba ang ulo ng bata? Mas okay yan sapagkat mas magiging matalino ang bata? Mas liberal ang bata? Kayo po, especially mga parents, please do join us. At pag-usapan natin sapagkat alam nyo ho, yan po idadaan pa rin po sa bicameral conference hearing. Magsasanib po siyempre kung may pasado na rin pong version ng House. So sasalikubkubin po yan, pagsasamahin and pag-uusapan po sa BICAM ng House at Senate. Then yan pagka yan po'y pumasa,
saka po yan ipo-forward sa Malacanang para lagdan po ng Pangulo, and finally pag nalagdan po ng Pangulo at yan po ay maipublicize sa isang publikasyon, sa isang diaryo na may national readership, ay yan po ay finally magiging batas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Again, dire-diretso muna tayo sa mga reports ng ating mga leader ng patrol sa oras pong 32 minutes after 7 in the evening. Happy birthday muna kay Jomar, yung ating kasama sa Manoy Errol's Rasto. Birthday raw ni Jomar bukas sa partner, Oliver. Di ba na-advance na natin kahapon? Anong isang Sige, tingnan natin. And happy birthday po sa mga may kumpleaños sa araw pong ito. And we just wish na ang inyo pong mga selebrasyon ay maging meaningful. Palala! In anything that you will do today, do it in moderation. Unahin na po muna natin ang report ni partner Jojo Sikat. Cha-cha! Dead on arrival na daw sa Senado. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Paano yan? Pagka dead on arrival na sa Senado ang Chacha, patay na rin yung federalism. Alamin natin ang report ni partner Jojo Sigat live mula sa Senado ng Republika ng Pilipinas. Partner Jo, magandang gabi po sa inyo dyan. Go ahead please. Dead on arrival o wala ng oras sa Senado para talakayin itong charter change o yung pagbabago ng saligang batas tulad ng isinusulong ng Kamara de Representante. Ito yung magkakahalin tulad na pahayag ng ilang senador matapos na ilabas sa Kongreso ang panibagong federal charter draft na nagsasaad na hindi si Vice President Leni Robredo ang maaring pumalit sa Pangulong Duterte kundi itong Senate Presidenta. Ayon nga dito kay Senate Minority Leader Franklin Dillon, dead on arrival na sa Senado ang usapin sa Chacha. Paliwanag ni Dillon, panahon na ng budget deliberation at ilang araw na lamang ay filing na ng Certificate of Candidacy ng mga re-electionist senators. Iginit pa ni Dillon na napagkasunduan nila mga senador na aantayin muna nila itong committee report ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes and Laws na pinamumunuan nitong si Senador Francis Kiko Pangilinan. Ayon nga kay Dillon, we have not seen it, but let's be realistic. The first step is we pass the resolution of both houses to constitute ourselves into a constituent assembly to amend the Constitution. That in itself will generate a debate because the issue is, should we amend the Constitution? That's the first issue before the Committee on Constitutional Amendments, and we are still awaiting the report of the committee whether or not the recommendation is to amend the Constitution, and if to amend the Constitution through a Constituent Assembly. And before we consider the substance of the proposals. So, there is simply no time. Kaya pagdating dito, wala na kaming panahon. Wala na kaming panahon in order to look at it. And so, that's why I said it's dead on arrival here. Simply because we have no more time. We don't. Sa parte naman itong si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, naniniwala ito na wala ng oras ang Senado at gagawin na sila para talakayin pa itong charter change. Ayon kay Zubiri, kasi may pinropose na yung House ang Royal Land. Wala na tayong time. With all due respect to our colleagues in the House, we don't have any more time. We have the budget coming up. So the whole November, December, we'll just be discussing and approving the budget. Then when we come back on January, that's not enough time to discuss a very important measures such as amendments to the charter. We only have 1 month before we start campaign in February. Before Valentine's, tapos na tayo dito. Long break po tayo for almost 100 days. From February to May. So practically there will be no time. Maybe we can discuss this again once we get back on the next Congress, on the 18th Congress. Nauna ng binatikos nitong si Opposition Senator Francis Kiko Pangilinan ang mga kongresista na nagpanukala ng panibagong draft para sa ikakasang charter change.
Ayon kay Pangilinan, tila pinaglalaroan na lamang ng ilang mga mambabatas ang konstitusyon sa halip niya na tumulong sa paghanap ng solusyon sa mga suliranin sa bansa ay yung pagpapahaba pa ng termino at pagkapit sa poder ang kanilang inaatupag. Dahil dito, mensahe ng mambabatas sa mga naturang kongresista na mahiya sa taong bayan lalo't hindi na magkaugaga ang mga mahihirap kung saan at paano kukuha ng pagkain at pamasahe sa araw-araw dahil sa pagtaas nga ng inflation rate sa bansa. Ito si George Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, in reality, tapos na ang kwento ng charter change na pinipilit noon pa, naalala po ninyo, si House Speaker Pantaleon Alvarez. Oh, siya na maagang natapos siya, di ba? Maaga siyang natuldukan, napalitan ni Gloria. Ni GMA, dating Pangulo po ng bansa, na ngayon po ay siya ng House Speaker, Congresswoman Gloria Macapagal-Arroyo. Pinalitan si Pantaleon Alvarez because during the time ng speakership ni Pantaleon Alvarez ay talagang nakakita po tayo ng napaka-brusko, napakatigasin, at tila baga lahat ng iniisip niya nais siyang ipagsaksakan sa mga baga ng mga kasama niyang kongresista. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. So what happened? Well, the rest is history. Ayan, nabwisit po ang maraming kongresista. Pinalitan po siya. So, finally, yung kanyang pinipilit pong panukalang charter change, ayan, nagwakas na rin po sa Senado. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bago natin tawagin ang pangalawang report sa ating palatuntunan, balikan natin yung ating survey question. Masikabubuti ba? Masikabubuti ba ng mga bata ang pagkakaroon po ng batas na nagbabawal sa corporal punishment? Yan po ang ating tanong sa gabi pong ito, mga dear viewers. Sa ating mga kababayang lagi po at suki natin na nanonood sa ating palatuntunan. Maraming nabanggit kay Manoy Jobert Clet sa Australia, sa mga nasa Kingdom of Saudi Arabia, nasa Dubai, nasa Kuwait, nasa Qatar, nasa Jeddah, at kung saan-saan pang mga lugar, sa Canada, sa Austria, sa Europe, saan pa? Netherlands, sa Aremica. Ay, nako. Ay, ang buhay ng mga Pilipino rito sa Pilipinas talagang kumbaga sa sinturon, wala na pong maadyasan ng butas para higpitan ang sinturon. Grabe na! Grabe na ho ang presyo ng mga bilihin. Mga bayarin po na binabayaran natin monthly, grabe na talaga. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Right, diretso tayo sa isa pang report. Report ni partner Hil Tamayo, Kokulebi Fund. Ano bang report ni partner Jojo? Sino ba muna? Si Jojo muna, no? Jojo muna tayo kasi yan ang medyo mabigat na pera na naman po ito eh. Pinag-uusapan po rito, napakaraming pera. Kokulebi Fund, panahon po ng mga Marcos, nakalikha po ng sistema na kada kilo po ng binibentang niyog, mantika, niyog, galing sa niyog, pinapatawan po ng dagdag na presyo na tinatawag pong Kokulebi Fund na matagal pong itinago sa bangko at hindi po napakinabangan ng mga magnanyog. Sige, ano bang uunahin natin? Ito na, si Jojo na? Ano bang lead ni Paring Hill? Yan, para alam ng mga viewers natin. Oras po sa buong kapuluan, 41 minutes na po makalipas ng alas 7 po ng gabi. Kamaong Asero pa rin ang inyong pinanonood. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. May report sana ako kaya lang
ihabol ko na lang po. Ayan, sabi ni Nolan. Sige, habol ka Nolan. Samantala mga kaibigan, kawani po ng PhilHealth, timbog sa drug bypass. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Detalye, hatid ni partner Hil Tamayo. Live mula sa Tacloban City, ang station manager po ng DWTA Radyo Agila 99.9. Parang Hil, sino ba ang empleyadong yan ng PhilHealth na talagang hindi makapigil sa sarili, nagdodroga pa rin? Go ahead please. Magandang gabi, timbog sa sinagawang drug bypass operation ng Tacloban City Police Office ng City Drug Enforcement Unit, TCPO o PDU, ang isang cashier ng PhilHealth matapos mabilhan ng pinagbabawal na droga. Nakilala ang suspect na si Emeterio Niveras, 58 anyos, cashier sa PhilHealth ng kinukonsidera namang high-value target ng kapulisan. Nabili sa naturang suspect ang isang transparent sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu nagkakalagang 500 pesos. Sa nakuha naman sa posisyon nito ang dalawang pang sachet at nagkakalaga ito ng 500 pisong kada sachet. Bagaman taniklara ng Philippine Drug Enforcement Agency at ang PDEA at Philippine National Police ang syudad ng Tacloban, may mangilan-ilan pa rin naman na nahuhuli dahil sa paggamit at pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot. Sa pagkikipagpanayam, paring Errol, kay Police Senior Superintendent Carlito Abres, Officer in Charge ng Tacloban TCPO, mariin na pinanawagan at pagpapaalala nito kung anuman ang mandato ni Presidente Rodrigo Duterte, lalo na sa programa nito kontra droga, at sundin ito, lalo na ang nasa gobyerno kasi hindi tumitigil o magbibenta ng droga. Hinikayat naman ito na kung may malaman ay mag-report para makatulong sa komunidad at sa pulisya. Ayon sa kanya, kung tayo ang manguna, sino pa ang maniniwala sa atin? Sabi nga niya, tulungan natin ang gobyerno sa nalabanan ang illegal na droga. Go ahead. Parang Hil, go ahead. Una na rito, marami-rami na ang nahuhuli ng mga otoridad sa rehiyon na gumagamit o nagbibenta ng illegal na droga, at ilan dito ay police, PDEA agent, DSWD employee, DPWC employee at marami pang iba. Parang Aaron. Alright, nasa na yung kawaning yan ng PhilHealth? Nakakulong na ba ngayon? Sa ngayon, nasa kustodiya pa rin ng TCPO at inaayos ang papel para mabigyan ng kaukulan na parusa sa kanyang nalabag. Ibig sabihin, i-arraign, inihanda ng mga pulis ang arraignment niya? Yes, inahanda na yung pag-arraign sa kanya at para naman ito ay maturn over doon sa City Jail. Nagtataka lang ako sa ating mga kababayan, lalo na yung mga ganyang may trabaho, magandang trabaho, nasa gobyerno pa, bakit baga naman ang kamay nakadaw-daw pa rin sa drugs, parang Hil? Yes, ang kanina parang Errol, medyo nakausap natin pero hindi tayo napayagan na kunin ng picture o record. Nakausap natin si Emeterio Niveras. Ano sabi? Sabi niya na 2 years pa lang siyang gumagamit at hindi siya nagbebenta. Gumagamit lang? Gumagamit lang. Ay, paano yung... sabi ng kapulisan na matagal na daw nilang binabantayan at isa ito sa mga high-value target ng kapulisan. Normally, parang Hil, kapag ang isang tao ay gumagamit, siguradong nagbebenta rin yan. Yes, at ang ating kapulisan naman ay iniimbestigahan pa kung mayroon pang mga kahawani ng gobyerno ang posibleng dawit dito, lalong-lalo na ang PhilHealth kasi isa itong cashier. Mas mabigat ang parusa dapat sa mga nasa gobyernong ganyan, kasi imagine, ang tiwala ng taong bayan nasa kanila, sinisweldohan ng buwis ng taong bayan para maglingkod sa mga mamamayan, pero hinahaluan ng katarantaduhan, parang Hil. Yes. Parang Errol, gusto ko lang linawin kahapon. Yung report natin kasi merong clerical error doon sa binigay ng press release sa atin, yung pagbabaril sa mayor ng ex-dating mayor ng San Jose de Buwan. Hindi po ex-mayor ang namatay, kundi ang isa lang ang namatay, ang bodyguard lang na mismo. Sa ngayon,
ang dating ex-mayor na pinagbabaril ng pinanghinalang NPA na grupo ay nasa mabuti ng kalagayan dito sa syudad ng Tacloban. I-correct natin yan. So, na-broadcast kasi natin dito na pinagbabaril at napatay. So, we are correcting the news that na ganun nga nangyari. Pero sino ba nag-release ng ganyang binigyan tayo ng release ng Philippine Army kahapon. Oo, yung nabigay sa atin, nagkamali lang daw ng type doon sa press release, kaya po kinorek nila kanina. Nako po, ay mag-iingat sila sa ganyan, lalo mga ganyan na very sensitive na balita. Tayo namang mga nasa media, nagtitiwala tayo sa mga otoridad na tama, factual lahat ang binibigay sa atin. So, sila ang nagkamali, hindi tayo. Yes po. Sila ang nagkamali sila ng bigay ng press release sa atin at yun ang binasihan natin kahapon na information kung saan ngayon inayos naman ng Philippine Army na hindi ang dating mayor ng San Jose Ribuan ang namatay, kundi yung bodyguard. Ang bodyguard lang niya. I think they have to apologize for that kasi siyempre yung mga kamag-anak niyan I'm sure nagpanic yan lahat-lahat they caused alarm siyempre. Oh yes. Actually, bukas ng umaga meron tayong appointment doon sa commanding officer ng Philippine Army kung sino ang nagbigay sa atin para mabigyan natin ng panayam kung bakit nagkaroon ng pagkakamali ang mga press release na binibigay nila. All right. They should be very, very careful on releasing statement or news releases na hindi nila binirify ng maayos. Yes. At idadagdag ko lang parang Errol. So ngayon, yung isang nahuli na sugatan na nahuli naman sa may sementeryo, isang gunman doon sa pagpamamaril sa dating mayor ng San Jose Ribuan ay pinahilan na ng patong-patong na kaso at ngayon ay at kanina nga lang na-arena at nasampahan na ng patong-patong na kaso. Alright, so sana ikanta na ng suspect na yan kung sino talagang pinakautak, sila ba'y inutusan, sila ba'y binayaran o desisyon ng kanilang grupo lamang dahil sa anuman na dahilan. Yes, susubaybayan na yan paring Errol kung sino ba talaga ang may utak ng nag-uutos na patayin ang dating mayor ng San Jose Ribuan at kakandidato ngayong vice mayor ng San Jose Ribuan. Ulitin natin na paring Hill, sino ang nag-release ng news release na yan na binigay sa mga media at nagsabing inambus at napatay ang dating mayor? Sino nga ulit? Anong opisina yan? Binigyan tayo ng press release, pinadalan tayo ng Philippine Army. Na patay daw ang dating mayor ng San Jose Ribuan, pero kinukorek po nila na sabi na isa lang ang namatay doon sa pag-aambush, pagbabaril, yun lang yung bodyguard ni dating mayor. At ngayon, si dating mayor ng San Jose Ribuan ay nandito na ngayon sa Tacloban, sa hospital at okay na ang kondisyon. Alright, so nagkamali lang po ang Philippine Army at kinukorek po nila ngayon ang naibalitang namatay sa ambush yung dating alkalde. Well taken. Yes, at paring Errol, ipaano natin na live po na naririnig ang Leader News Philippines dito sa DYTA 99.9 Radyo Agila. Thank you sa DYTA 99.9 Radyo Agila sa pamamagitan ng ating kaibigang station manager Hill Tamayo. Parang Hill, salamat. Yan muna ang latest, parang Errol, mula dito sa Tacloban City. Hill Anisito Tamayo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Hill, sa live report na yan. Live mula po sa Tacloban City at tayo po'y napapanood sa buong mundo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Once again, magandang gabi po sa inabot ng malinaw na broadcast po ng DYTA 99.5 Radyo Agila, Tacloban City. At siyempre sa mga nakasili po sa ating live broadcast ng Leader News Philippines Worldwide. Salamat! Salamat po sa inyo pong masugid na pagsuporta sa ating advokasya. Basically, ang advocacy po ng Leader News Philippines is to combat fake news
and to deliver only factual news. Factual and honest news. Ulitin natin yung balita kahapon. It was the error and the mistake of the Philippine Army to release such a news that the former mayor was ambushed and killed. Ayan. So, hindi po yun na pagkakamali ng ating reporter, but it was admitted by the Philippine Army that it was their responsibility. Right, tuloy-tuloy po tayo. Oras natin, 52 minutes after 7 in the evening. Kamaong Asero pa rin po ang inyong pinakikinggan. Kumustahin muna natin ang ating best friend, ang ating kaibigan, kasama po sa Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago, Engineer Bert Hashimoto, ang official nominee, number 1 nominee po ng WOW Pilipinas Party List, na naglalayon pong isulong ng tono ang pagpapalago ng turismo sa ating bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, WOW Pilipinas. At yan naman po itinataguyod ng ating kaibigang Engineer Bert Hashimoto na tubong Tarlac City. Yan, WOW Pilipinas. It's really good to make the Philippines amazing, and all people will say, "Wow, Pilipinas," di ba? How we wish na gano'n na po ang reaksyon ng mga turista pagdating dito sa bansa natin. Wow, wow, Pilipinas. Yan, di ba? Ang ganda po yan because the effort will not be wasted kapag ganyan na po ang reaksyon ng mga bisita natin sa bansa. But you know, there are a lot of homeworks na kailangan gawin para mapawaw po natin lahat ang mga bisita sa Pilipinas, mismo ang mga Pilipino, na ngayon po ay lahat po nakahaplos sa tiyan sapagkat sobrang bigat na po talaga ng kabuhayan sa Pilipinas. Harinuang kapag nanalo po si ang WOW Pilipinas, ay maging WOW Pilipinas na ang reaksyon at hindi na po nakaplos sa mga tiyan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dire-diretso po pa rin tayo sa mga reports. Balikan natin ang Senado ng Republika ng Pilipinas. Isa pang report ang isasalgo ni paring Jojo Sikat. Ano nga yung report niya, partner Oli? Coco Levy Fund muntik nang mabito ng Pangulo. Ayan, malaking pera po yan. Sinasabi ko po sa inyo, ang Coco Levy Fund matagal pong nakaimbak po yan. Tinubuan na kung sino-sinong namunini po sa interes niyan. Matagal po yung nakaimbak sa San Miguel Corporation. Ginamit po ng San Miguel Corporation sa negosyo. Ayan, ngayon ay kailan ba yan may papamahagi sa mga magniniyog? Report at detalye ng balitang yan, ilalatag na ni paring Jojo Sigat. Paring Jo, muli, magandang gabi sa iyo. Go ahead. Inamin itong si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nang buntik ng mabito ni Pangulong Rodrigo Duterte itong panukalang Coco Levy Fund na. Aniya ni Zubiri, nagtungo ang ilang senador sa palasyo kahapon ng alas 6 ng hapon para kausapin ng Pangulo dahil sa pangamba na ibito nito itong Coco Levy Fund na hindi nga nagkamali ang mga senador dahil napagalaman nila mula sa ilang sekretary na ayaw ng palasyo na sibilyan ang hahawak ng pondo ng Coco Levy na dapat aniya majority dito ay government offices. Ayon kay Zubiri, good noon, everyone. Last night, we had a meeting with the President to avert a possible veto of a major legislative measure, which is the Coco Levy Fund use. Ibibito sana ng Malacanang ang bill na ito, na landmark measure po ito, na pagbibigay ng guidelines paano gamitin ang Coco Levy Fund. So, we're very happy that we were able to meet with the President to avert such a veto, and we are now committed to recalling the measure, reconsidering it, and bringing it back to the BICAM for further discussion. So ibabalik po namin yung bill sa BICAM, which will reconstitute today, para mapag-usapan itong mga amendments na ito. Ang ayaw kasi na
Sinisi naman ni Zubiri itong Presidential Legislative Liaison Office o itong PLLO ang kapalpakan kung bakit hindi nagkaroon ng koordinasyon ang mga mambabata sa Senate at sa House pagdating sa mga priority measures, kung kaya't kahapon lang nila nalaman na nanganganib na ibito ng Pangulo itong Coco Levy Fund measures. Ayon kay Zubiri, alam mo, problema kasi natin dito, mga kapatid, itong problema ng Majority Floor Leader. Ang problema ng Majority Floor Leader, mahina po yung PLLO natin. Yung Presidential Legislative Liaison Office. With all due respect to Secretary Sitoy, who's a good friend of mine. Matali kong kaibigan yan. Malapit ako sa pamilya nila sa Cebu. Pero sa totoo lang, this could have been averted kung may nagbabantay na PLLO during the important measures such as this. And to explain to Malacanang, itong gusto nila, okay ba kayo dito? Kasi kung may parameters po sila, hindi po aabot sa ganito magkakaroon ng veto. Very important ang PLLO office. So maybe, with all due respect to Secretary Sitoy, maybe he's suited for another office. Maybe he's not suited for the PLLO. Kasi hindi na nga natin nakikita. Hindi siya kilala ng mga senador, hindi rin po siya kilala ng mga congressmen. As a matter of fact, pumunta sa dito one time, tinatanong ako ni Senator Ping Lacson at si Senator Grego Nasan, sino yan? Sabi ko, 2 years na yan, Secretary of the PLLO. Ayun po siya, siya ba yan? So hindi nila masyadong kilala. Kaya, in effect, pinapa-replace. Well, yesterday, we complained to the President. You saw how many we were. We were 8 senators. And ang sabi po ni Senator Villar was, pinasa namin to, wala naman kayong kibo. Nandiyan yung mga secretaries. Wala naman kayong kibo. Sabi ni Senator Gordon, kasi ang problema, mahina yung liaison ninyo sa Senate and House. Tapos nagsalita na naman ako. And that is why, Mr. President, this must be the end time I'm complaining in front of you, together with the secretaries, we need a more effective PLLO officer who can liaison all these problems. Yung undersecretaries lang ang nagpapakita, but yung kabilang sa mga senador na nagtungo kahapon sa palasyo na humarap sa Pangulo ay sina Zubiri, Senador Cynthia Villar, Loren Legarda, Sani Angara, Senador Joseph Victor Ejercito, Richard Gordon, Win Gatchalian at Senador Francis Chis Escudero. Ito si Giorgio Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maraming salamat, paring Jojo Sicat, 7:59 in the evening. Ulitin natin yung, ayan ang sinasabi natin. Alam niyo po, sa totoo lamang, marami talagang naipwestong Pangulong Duterte na hindi tugma, hindi fit sa kanilang mga pinasukang trabaho. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, obvious na obvious. 2 years nang secretary ng Presidential Legislative Liaison Office na hindi kilala ng mga senador. Bakit saan ba nagtatambayan? Nakanto-kanto lang. Di ba? Because if he knows very well the function of the PLLO office, he could have done the proper protocol, introduction of the office, or magpakilala siya mismo doon sa leadership ng Senado, leadership ng Kamara. Pero kung alam niya yon, ginawa niya yon. But apparently, hindi niya alam. Therefore, hindi niya alam ang kanyang trabaho. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dami niya na nakapwesto ho. Yan. So, by the way, si Secretary Martin Andanar mukhang tatanggalin na sa pwesto din at may balitang inalok daw ng Pangulong Duterte si Secretary Andanar ng ibang pwesto. Antayin niya na lang daw po na mag-anunsyo ka ng pwesto yon because yung mga senador talagang gustong lusawin po yung PCOO at ibalik nila lamang po ito sa Office of the Press Secretary dahil parang duplication yata ang tingin ng mga senador. At sa dami po ng kapalpakang nangyari nga, it has been a public knowledge yung mga kapalpakang nangyari, ay expected na yung mga ganyan, ano? At marami pang opisinang ganyan kapalpak.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ernalyn Ka-Ingles Goles, good evening. At si Part Mark Anthony Reynoso sa Singapore, magandang gabi partner. Daryl De La Vega, magandang gabi. Sir Errol Dacame, Sir Oliver Licop, at sa lahat pong mga nanonood via Facebook Live. Sa asawa ko sa Qatar, magandang hapon. Langga, talagang hindi nakakalimutan ni Daryl ang kanyang misis. Malayo pa naman ang pitsakin si Daryl at saka katapusan, ha? Malayo pa naman. Saglit lamang. Grupo daw na grupong suportado ang kandidatura ni Sap Bongo sa pagkasenador, nag-fundraising daw. Yan ang binantayang report ni partner Jojo Sikat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Alamin natin. Asero. Alamin natin. Si Boyet pala. Sorry, si Boyet ang may dala ng report na yan. Alamin natin kung anong klaseng fundraising. Kasi sinasabi na nga ng Pangulong Duterte na si Sap Bongo ay bilyonaryo. Bakit kailangan pang mga ganyang fundraising? Alamin natin bakit may ganun, ano? Paring Boyet, magandang gabi. Go ahead, please. Magandang gabi, Errol. Naglunsad, Errol, ng isang fundraising ang grupong sulong ang Pag-Unlad Movement o SAP para sa pagtakbo ni Christopher Lawrence Bong Tesoro Go sa Senado para sa 2019 eleksyon. Ang fundraising ay pinangunahan ng SAP National Chairperson Liz Kahayon Uy na ginanap sa isang kilalang hotel sa Pasay City. Ayon kay Kahayon Uy, ang fundraising ay sa pamamagitan ng pagbebenta ng planner na mabibili sa halagang 100 piso ang isa kung saan ang pondo ay gagamitin ng tulong sa pagtakbo ni Bongo. May 40 membro at opisyal ng lokal na pamahalaan, pribadong grupo at mula sa iba't ibang industriya sa panig ng bansa ang sulong ang Pag-Unlad Movement na may iisang layunin na suportahan ang kandidatura ni Go. Samantala, malaki ang tiwala ng SAP kay Bongo na magiging mabuting senador umano ito dahil matagal na nakatrabaho ni Pangulong Duterte. Kumpiyansa din ng grupo na iluluklok ng mamamayang Pilipino sa Senado si Go dahil daman nito ang pangangailangan ng mahihirap. So, live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Boyet? Yes. Ayun nga yung tinatanong ko kanina. Ang sabi ng Presidente, bilyonaryo si Bongo. Kulang pa ba? Kulang pa ba ang kanyang... Mga ibang grupo naman ito. Ibang grupo? Baka hindi alam nung grupong ito na... bilyonaryo? Mayaman si Bongo. Oo nga. Kaya sila nagpapandraise. Siguro, ano na rin yun, ano? Alam naman natin dito sa ating bansa, no? Pag kursunada natin ng isang kandidato, ay talaga namang mag-aalay tayo ng tulong o donasyon para sa kandidatura nga ng ating minamanok. Kung ikaw tatanungin ko, Boyet Guillermo, ano ang kalidad na pwede mong gustuhin kay Sap Bongo? 3, 2, 1, peng! Tapos na ang oras mo. Tapos na ang oras mo. Tapos na. Marami tayong napapalitaan na ito ay masipag daw. Sipag naman talaga eh. Masipag. Sipag naman talaga. No question. Masipag kung saan nakakarating. Oo. At naitanong nga natin, ano ba? Itanong din natin sa grupo, ano ba ang bentahe at kasiguruhan na mananalo nga si Bongo sa darating na eleksyon? Dahil, itanong natin, samantalang si Bongo, hindi man lamang naging barangay chairman, naging mayor, pero yun nga ang sagot sa atin, alam ni Bongo, yung nadadama ni Bongo, yung pahirapan at pangangailangan ng masa. Alam mo yan, paring Boyet, pag eleksyon, 5-5 ang motherhood statement na yan. Sir, tutulong ako sa pag-unlad ng bayan. That's a motherhood statement. We wanted something new.
yun na yung nakagawian natin. Palagay ko ang isang alas ni Sap Bongo, siya'y bago. Siya'y hindi trapo. Yan ang maganda diyan. Yan. Pwede siyang subukan dahil bago siya. Wala ring bahid na chismis na siya ay pungkurap. Pwede rin niyang sabihin, ako'y mayaman na at hindi ako kailangang makisabunutan pa ng pork barrel. Tulad ni, alam mo, of all the so many senators sa Parimboyet, simula na maging senador yan si Ping Lacson. Hindi yan dumawdaw ng kamay sa pork barrel, Parimboyet. Oo. At baka mapangalawan. Nababalitaan din natin na hindi tumatanggap din ng sahod yan bilang hindi. senador. Oo. So baka maging pangalawang ganyan si Sap Bongo, no? Kasi siyempre, bakit pa siya? Posibleng hindi yan. Yes. Yan. Sayang gawin yan. Basta naipahayag na ng isang tao at siya sa binitawan niyang salita, tapat siya, may paninindigan, may mangyayari yan. Tama. Alright, bago kita bitawan, Paring Boyet, sagutin mo nga ang ating survey question tonight. Mas ikabubuti ba ng mga bata na mayroon ng batas o magkaroon ng batas tungkol sa pagbabawal sa tinatawag na corporal punishment o yung pananakit sa pagdidisiplina, pagpalo, pagkurot, pagpingot, pagsapak, pagbatok, kung gusto mong disiplinahin. Ikabubuti ba kung may batas na bawal na ang corporal punishment? Noong yung yung ating batas nga para sa bata, ako mula nung naging batas nga yan, nagkaroon ako ng limitasyon din. Sa pagdidisiplina. Ikaw ay isang tatay. Isa kang tatay. Alam na alam mo ang kailangan ng isang bata pero may batas na. Oo pero sa awa naman ng Diyos, bagamat pa limitado yung ating pagdidisiplina, hindi natin sinasaktan ng sobra-sobra ang ating mga anak, naawa din naman ng Diyos, hindi naman lumaking mga sutil. Kulokoy ang ating mga anak. Very good, very good. Pero ikaw, diretsuhin mo ng sagot. Ikabubuti ba ng bata ikabubuti ba ng bata na mayroon ng batas laban sa corporal? Hindi. Hindi ka kumbinsido. Nasa pagpapalaki talaga din ng magulang yan. At sa May posibilidad bang maging sutil dahil hindi mo na pwedeng basta-basta, alam mo, yung mga tradisyonal. Posible, sapagkat alam na natin ang kabataan ngayon. Matatalino na. Ginagamit din nilang dahilan yan, batas na yan. Ngayon na nga lang yung apo ko nga rin may papagalitan magsusumbong. Tatawag sa telepono. Ako nga. Yan yung banta ng isang 8 taon na bata. Nasabihan kang tatawag sa pulis? Oo, tatawag sa telepono at magtutok. Di ba? Walang pinag-iba yan. Walang pinag-iba yan. Sa bunso ko, he was 7 years old then. Nung papaluin ko ng sinturon, ang sabi sa akin, sige dad, tatawag ako sa bantay bata. Ganun yan ang panakot ng mga bata. Yan na. Kaya, daw kayong mga tatay at mga nanay. Kaya nakakalungkot marami rin talaga tayong mga kabataan na mga 10 taong gulang pa lamang ay nako. Pero alam mo Paring Boyet ito? Alam mo there's a proposal na ibaba yung sa juvenile delinquency punishment na di ba ayan ay itinaas ng, if I'm not mistaken, ang pwedeng parusahan pag 18 years old na. Yun nga, sinisisi nga dyan si Kiko Pangilinan. At ngayon, ito mga naninisi kay Kiko Pangilinan gustong ibabayan sa 13 years old. Na kapag ka nakagawa ng kasalanan ng krimen, ay ikarasel ka agad kung ang edad po ay 13 pataas. So, I think this gonna be contradictory to the spirit of, I don't know, parang tingin ko
magkakabangga ang espiritu ng batas ng yan. Oo, no, yun nga, no? Nakakalungkot talaga rin yung mga nangyayari na yan, ano? Basta ang feeling mo kung tatay ka, alam kung tatay ka naman, dahil sa batas na ito, ay parang puros amba na lang aabutin mo sa bata. Ambahin mo na lang. Puros amba na lang. Yun ang nakakalungkot. Ayun na lang. Sige, wala ka na magawa. May batas eh. Amba na lang. Yeah, puros gano'n na lang. Alright, partner. Salamat. Right, back to you, Errol. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Alam niyo po, si Paring Boyet, mabait na lolo yan eh. Mabait na lolo yan si Paring Boyet Guillermo. Mahal na mahal niya mga apo niya. No? But, nandiyan pa siya sa linya, Paring Oli. Disciplinarian din yan eh. Nga lang, alam niyo, iba pagka may batas na, kailangan to pa rin. Hello kay John Garcia sa Cavite. Kumusta kayo John? John Garcia. Good evening everyone, sabi niya. At yan. Sali kayo sa ating talastasan. Ang ating tanong na pwede niyo pong sagutin, ikabubuti ba ng bata ang pagkakaroon na po ng batas na ibinabawal ang corporal punishment, ang pananakit sa pagdidisiplina? Halimbawa, di ba, yung traditional, conservative style ay matatapang ang mga magulang, isang sut-sut lang kapag ka hindi ka sumunod. Sabi ng dila lang ang walang latay. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Ganon noon eh. Pagka hindi ka sumunod gagad, sa tingin pa lang, pag hindi ka nakuha sa tingin, yun nga eh, may mga kasabihang dila lang ang walang latay. Tuloy-tuloy tayo mga kaibigan, 13 minutos na po makalipas ng alas 8 po ng gabi. Kamaong Asero program pa rin dito po sa Leader ng Philippines. Ang inyo pong pinanonood. Happy birthday by the way kay Engineer Alex Fuentes, ang engineer po ng DZME 1530. Dating kasama po natin at sila po ay nandiyan pa rin sa DCME. Tayo po ay nasa Leader News na. I believe si Alex Fuentes, siya na po ang Technical Director ng DCME Radio Station. Engineer Lex, happy birthday to you. Naway malasing mo sila. Happy birthday, Engineer Alex Fuentes. Samantala mga kaibigan, may magandang balita po ang Pag-ibig Fund. Pag-ibig Fund, the Global Housing Fund. Yan. So, dinalaw po natin ang pamunuan po ng Pag-ibig Fund sa Baguio City at inalam po natin kung ano ang kanilang magandang balita, especially sa mga lugar na tinamaan po ng kalamidad. Mga kaibigan, panoorin po ninyo ang ating panayam, eksklusibong panayam sa mga opisyal po ng Pag-ibig Fund headed by Madam Teresa Corpus, ang manager po ng Pag-ibig Fund Baguio Branch. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Hi ma'am, would you like to tell us ano po itong bagong serbisyo ng Pag-ibig Fund being offered to the calamity-stricken families? Yes sir, ang nag-offer po kami ngayon ng calamity loan, 80% ang total savings at an interest rate of 5.95, payable in 2 years. Sino-sino po ang pwede makapag-avail ito? All active members, private or government or individual payer. Paano po sila makakapag-apply ma'am? Meron po tayong mga kaukulang application. Isasama lang po nilang kanilang photocopy of 2 valid IDs with the same signature, then the latest payslip. Opo. Does they need to get a parang declaration of state of calamity from the LGU? Meron na pong declaration yun sir, basta ang qualified lang po is dun location ng declared area, dun sila, yung mga address nila, nakalagay na rin po sa IDs nila yun. Pag wala po, pwede pong humingi sila ng barangay certificate. Ayan, opo. A bona fide resident.
Magkano po ang pwedeng ma-avail na calamity loan? 80% of total savings. Kung meron po silang regular loan, ibabawas lang po yun. Yun na po yung kanilang manineto. Ayan, very good. How fast is the processing, ma'am? Test. May processing natin. 3 days, ma'am. Sir, we are given within 3 days. Pero at pagka okay naman po siya, nahabol namin siya within 2 days. Na-receive ngayon, the following day, pwede na po namin siya i-credit. Napakabilis. Apo. So, would you like to tell our kababayans about this financial facility ng Pag-ibig Fund, ma'am? Yes po, open po kami sa aming calamity loan within 2 months. 3 months. Ay 3 months, within 90 days po upon declaration. Ayun. Okay. Just feel free to visit our nearest office. Nearest office of Pag-ibig Fund. By the way, yung kuwan, ma'am, may Pag-ibig Fund na ba yung mga ano yan, mga voluntary, may voluntary members na rin? Meron din po And kami. they will enjoy the same benefit? Yes, sir. Kumpara sa mga empleyado? Yes, sir. Basta meron din naman po silang papakitang source of income. Okay. Kagaya yung mga business permit, yung mga self-employed. May ganun po tayo, sir. Very good. That's a good news. Thank you, ma'am. Segue po ako kay Ma'am Jen. Ma'am Jen Sige is po. the one in charge with the marketing. Sige, Ma'am Jen, ano po ang mga nais niyo pong ipaabot sa ating mga kababayan? Okay. Ito pong calamity loan program namin is open po sa lahat ng members po natin na affected by pag dito sa Baguio, sir, declared naman po ang Baguio or buong Cordillera under state of calamity. Dineclare po ito ni Mr. President. So, lahat po ng members natin ng Cordillera, pwede po silang mag-avail ng calamity loan. Ang kailangan lang po natin is the application form, photocopy of 2 valid ID cards, latest 1-month payslip, tsaka any proof of address po, sir. So, yung nabanggit po ni Ma'am Tere kanina, yung proof of address, basta meron po silang address doon sa ID card, sufficient na po yun. Kung wala naman po, that's the time na manghihingi kami ng additional requirement like yung barangay certification, sir, as proof na resident nga po sila ng Cordillera po. So, pati po actually Benguet, Mountain Province, actually earlier na po na-declare ang Benguet and Mountain Province under Habagat po. So, si Baguio ang nahuli, yung sa Ompong po, sir, nung dineclare na po ni President, in-offer na rin po namin ang calamity loan sa mga residents po ng Baguio City. Very good. Ma'am Te, balikan ko po kayo. Do you have any reminders sa mga miyembro, mga kumpanya? With regards sa membership. Membership and registration? Pwede, sir. Pwede po silang mag-member sa amin as long as na sa bagay po pag sa mga private, automatic na po sila. Sa mga job order, pwede rin po silang mag-member as individual payer. Mga government, automatic na rin po sila. Pwede rin po kami pati sa mga OFW. Kung ano, pwede rin po silang mag-member sa amin. Hi, ma'am. We understand you are continuously doing some campaign on reminding the business owners, especially the new establishments. Ano po ang normal advisory? Go ahead, ma'am. Bali, sir, ang ginagawa kasi namin, yearly po talaga, kumuha kami ng listahan ng mga newly registered businesses. And then after that, we verify po kung member na po ba ito or hindi pa. Pag hindi pa, sir, pinapadalahan po namin ng tinatawag naming reminder of fund coverage. So, nire-remind po namin na ang Pag-ibig Fund po is mandatory or compulsory sa lahat po ng individuals earning at least 1,000 pesos. And they are given 15 days, sir, to comply. Otherwise, magpapadala po ulit kami ng mga love letters po namin. So, from the reminder of fund coverage, ang magpapadala po namin pag hindi pa yung nag-comply, sir, is the demand notice. So, I'm sure po marami po yung mga nakaka-receive nga po ng demand notice. So, ang kailangan lamang po natin, sir, is magpunta sila sa Pag-ibig Fund para ma-explain po namin maigi kung ano po ba yung benepisyong makukuha nila sa Pag-ibig Fund. Meron naman po yung iba na hindi covered.
Syempre sir, yung mga datos po namin kasi hindi naman kompleto or hindi po namin alam kung ano talaga yung actual sir. Yes. So they have to come to Pag-ibig Fund Officer para ma-discuss po namin yun. So like yung mga senior citizens po, Yes. na sila yung business owner, sila rin po yung nagbabantay nung pwesto po nila. So hindi po natin covered yung mga yon. Ayan. So pag nagpunta po sila sa Pag-ibig Officer, magdala lang sila ng any proof ng birth date nila sir, like yung senior citizens card po nila para ma-exempt po sila. Ayun. Kung meron naman po silang empleyado sir, yung empleyado ang kailangan nilang i-register. I-register. Yes po. Sila po na senior citizen ang exempted po. Ayun. Very well said. Thank you, Ma'am Jen. Ma'am Jen, any more announcement from Pag-ibig Yes, Fund? sir. Nabanggit nyo naman po yung reminders. So, reminders po sa lahat ng ating mga business owners. So, ang Pag-ibig Fund po is mandatory to all individuals earning at least 1,000 pesos a month. So, halos lahat po talaga mako-cover po natin. Kaya po namin tinawag siyang universal coverage, sir. So, yung nabanggit ni Ma'am Tere kanina, pati mga OFW na dati po ay voluntary. Ngayon po, effective 2010, mandatory po siya. So, hindi lang po yung mga employed private or employed sa government ang covered po ng Pag-ibig Fund. So, lahat po ng individuals earning at least 1,000, they are mandatorily covered. Including po actually yung mga market vendors natin, mga transport groups po natin. Apo. So, yung mga drivers, mga operators, nire-require na rin po namin mag-member po sila, sir. They might not know all those good news. Paano pong gagawin ng mga baguhan? I mean, say for example, those included in that sectors. Yes. Kailangan lang po natin kasi sir sa payment is the Pag-ibig number eh. So for those individual payers, yung mga market vendors po natin, bago sila makapagbayad sir, kailangan lang po ng Pag-ibig number. So mag-register muna? Mag-register lang po sila. So yung registration naman po namin is available online. They can always visit po yung website po ni Pag-ibig Fund, yung www.pagibigfund.gov.ph. Kung wala naman po silang access sa internet, they can always visit our officer. We will register them online. Kami na po yung bahalang mag-register sa kanila. Ganun kadali Yes po sir. And then upon registration, makukuha po agad nila yung tracking number. With the tracking number, sir, actually pwede na silang magbayad immediately. Pero kasi sir, yung Pag-ibig number is ma-generate lang after 2 days. But kung gusto nilang magbayad immediately sir after the registration, pwede po using the tracking numbers. Tatanggapin naman po namin. O those who are expecting the ID, Pag-ibig Fund ID, kailan ba yan na-release? Yung Pag-ibig ID sir talaga natin, wala pa kami ini-issue'ng ID card. Ang meron po tayo sir is the Pag-ibig Loyalty Card. Loyalty card. Yes po sir. Nilabas po namin yun sir noong 2014. Pero as of now sir, wala po muna kasi ongoing po yung enhancement ng card. But for those po na nakakuha na before, pwede pa rin nilang gamitin yung card. So for Pag-ibig transactions, valid ID card po siya. At the same time, discount card din po siya. Galing Oo sir. So may mga partners po kami na once they present the card to them, automatic po yung discount nila. Very nice. Yes, sir. Balikan na si Ma'am Tere. So, Ma'am Tere, it's really good to be a member, regular member of Pag-ibig Fund. Apo. Go ahead, ma'am. Opo, dahil marami po kaming na-i-offer, meron din po pa kaming housing loan. At 6.5 rate namin ngayon, a maximum of 6 million. Ano pa ba sa atin? Malaki-laking bahay na yan. Mansion. Mansion na yan. As long as they're capable to pay. Yes. Kailangan po natin ng kanilang source of income para kita niya kung carry niyang bayaran niya, sir. Yung mga medyo magkakapamilya na medyo maliliit yung kita, pwede sila magsama-sama? Pwede po, sir. Apo. Meron din po kaming ino-offer yung tinatawag namin economical. Affordable, yeah. Kailan dito kasi sa Baguio, wala tayong ganun, sir. Yung affordable na sinasabi namin. Para sa mga minimum bracket ang sweldo. Ang mas marami kasi dun, sir, dun sa mga lowland. Mga project, mga ganun, sir. Sinagin lang. Alright. Very well said, Ma'am Tere. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang magandang balita mula sa Pag-ibig Fund. Doon po sa mga calamity-stricken areas, lalo tigit sa lahat sa katatapos lamang pong bagyong Super Typhoon Nompong.
balita po ng Pag-ibig Fund ay pwede po kayong mag-avail ng calamity loan. Ayan, up to 80% ng inyo pong hulog. Pwede nyo pong i-loan, no? So, punta na po kayo kagad sa Pag-ibig Fund offices na malapit po sa inyong lugar. 26 minutos na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Masipag mag-selfie si Bongo. Ayan. Oo nga, no? Oh, pero iba talaga kapag iba talaga kapag nasa gobyerno ka na, marami ka talagang magagawa. Hindi tulad ng mga challengers na gustuhin mo mang gumawa ng kabutihan para sa bayan, sarili mong perang gagastusin mo. Pero kapag ka nasa gobyerno ka na, doon ka na sa makinarya ng gobyerno, di ba? Alam mo, ang pinaka-uniqueness ni Sap Bongo ay bago siya. Hindi siya trapo, mayaman na siya. Pwede niyang sabihin na hindi siya magiging kurakot dahil mayaman na siya. Yan. Hindi ko naman sinasabi itong mga nakaupo dyan na senador, kurakot, no? Kasi mahirap po yan. Ang makapagsasabi po niyan, ang COA. Sino bang nadimanda na dyan ng graft and corruption? Sino nang nadimanda dyan ng plunder? Yung pinakamatandang nadimanda dyan ng plunder, si Enrile. Di ba? Napalabas namang ng korte dahil nakiusap dahil matanda na, pero demandado po yan ng plunder. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. Kinikwento ko lamang po yan ang totoo eh. Yeah, so, ako, naniniwala ako, Sap Bongo will not be a corrupt senator. Mayaman na po yan eh. Parang si Ping Lacson, bago yan naging senador, mayaman na, kaya hindi siya hindi na siya nakikipagbangayan para magkaroon pa ng pork barrel. Teka muna, ratsadahin na po muna natin ang mga balita mula sa ating studio. Inamin po ni Special Assistant to the President Bongo na dapat na siyang makapagdesisyon kung pagbibigyan niya ang iba't ibang grupo na humihiling na siya po ay kumandidato sa pagkasenador, mga kaibigan, dahil sa nalalapit na filing na ng CLC or Certificate of Candidacy. Ayon din kay Go, ang Pangulong Rodrigo Duterte raw ang makakapagbigay ng impluensya sa kanyang desisyon kung saan daw siya makapagbibigay na ng serbisyo sa bansa. Sinabi raw kasi sa kanya ng Pangulo na higit siya makakapaglingkod sa bayan kung siya ay isang senador. Taong bayan daw ang kanyang inaasahan na makakapagdesisyon kung tatakbo siya, at lalo't nalalapit na ang filing ng CLC sa October 17. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. Ayon naman po kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi pa raw siya nakapag-iisip kung mananatili pa siya sa kanyang pwesto o tatakbo siya bilang senador. Nabanggit ni Roque na pinag-iisipan niya rin nitong nakaraang weekend kung magbibitiw siya sa pwesto kung tatanggapin ng bagong posisyong alok ng Pangulo. Sinabi po ni Roque na magli-leave siya pero dumalo naman ito sa cabinet meeting kagabi. Ayon po sa kanya, pumasok lamang daw siya para mag-anunsyo ng pag-aproba ng Pangulo sa liberalisasyon ng pag-angkat ng bigas. Tuloy pa rin daw ang kanyang biyahe papuntang Beijing para dumalo sa isang conference, at sinabi nitong wala siyang tampo sa Pangulong Duterte at babalik din daw siya sa susunod na linggo. Ayon naman po kay Presidential Spokesman Harry Roque pa rin, nakikiramay ang Malacanang sa mga pamilya ho ng 5 PIDEA agents at pamilya ni Ozames Executive Judge Edmundo Pintac. Si Pintac po ay ang judge na mismong may hawak po ng kaso ng mga paruhinog na itinuturong mga drug lord sa Ozames City. Isa sa mga napag-uusapan kagabi sa Malacanang ay ang pag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Philippine National Police na magsagawa ng malalimang investigasyon para maparusahan sa batas ang mga nasa likod ng pamamaslang. Dagdag pa ni Roque, ito ay malinaw na ebidensyang may nagaganap na anti-drug war sa bansa. Bukas ng hapon bibisita po ang Pangulo sa burol ng mga pinaslang na PIDEA agents sa Mindanao, at matapos ito'y lilipad na siya papuntang Indonesia. Sinabi naman po ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Penelo, negative raw ang Pangulong Rodrigo Duterte sa diagnostic examination. Ayon kay Panelo, base raw sa pagkakasabi ng Pangulo ay okay raw ito at negative ang mga resulta ng kanyang medical tests. Sakali lamang magpositibo daw ang Pangulo sa anumang sakit, makakapagtrabaho naman daw ito dahil meron namang lunas ang mga sakit.
Noong nakarang linggo mga kaibigan, lamang ay dumaan ng Pangulo sa endoscopy at colonoscopy. Itinanggi naman po mga kaibigan ng Finance Secretary, Assistant Secretary Tony Lambino na hindi buwis ang dahilan kung hindi import price ang langis na nagtutulak po ng halos 80% ng pagtaas po ng oil products sa sunod-sunod na 9 na linggo. Base po sa inflation report ng Philippine Statistics Authority nitong nakarang buwan, pasok sa 4.6% ang inflation ng housing, tubig at kuryente, ang gas at petrolyo mula sa 3.2% naman ito nung Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. noong Agosto. Ayan. Ngayong araw, muling tumaas na naman ang presyo po ng produktong gas, diesel, kerosene ng ilang oil companies. Dapat ang pagbasa nito patas, di ba? Kasi patas ang presyo. Gas, diesel, kerosene. Oh, ganoon eh. Patas ng patas eh. Pero ayon po sa opisyal, meron na raw nakaplanong solusyon ang gobyerno para tugunan ang isyu sa mahal na imported na langis. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nagsimula naman pong imbestigahan ng Department of Health para malaman ang tunay na sanhi ng food poisoning sa 18 empleyado po ng Overseas Workers Welfare Administration sa Rehiyon 2 sa Cagayan. Ayon po sa AWA Region 2, kay Regional Director Pilipina Dino, sumakit ang tiyan, nahilo ang mga empleyado at hindi na nakapag-overtime ang mga ito nung Biyernes. Nangyari ang food poisoning habang ang mga kawani ay abalang nagpoproseso po ng libu-libong aplikasyon ng mga OFW sa Isabela at Cagayan kaugnay sa pagbibigay po ng calamity assistance sa pagtama po ng Bagyong Ompong. Ayon kay Dino, na late lunch ang mga empleyado at sumakit ang tiyan dahil sa idiniliber na pagkain. Sa ngayon, mabuti na po ang kalagayan ng mga empleyado at balik na muli sila sa trabaho. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Isang kapapanganak naman na sanggol, Diyos ko po, ang natagpuang nakasilid sa eco bag. Angeline, kung anak mo ba yan, matitiis mo bang ilagay yan sa eco bag? Diyos ko pong mahabagin. Sana nga may magdala sa pintuan ko ng batang cute, ano? Sino kaya magdadalangan ng batang cute sa pintuan ko? Ito po ay nangyari at natagpuan po dyan sa simbahan ng Nagkarlan sa Laguna. Sa nakuhang video sa may patio ng simbahan, makikitang pinagkakaguluhan ng mga tao ang asul na eco bag na may lamang sanggol. Agad na dinala po sa ospital ang sanggol pero nagkaroon po ito ng hypothermia. Ang hypothermia, yung sobrang lamig yan. Nilamig ng todo. 12:00 po ng tanghali dinala ang sanggol sa ospital at walang tigil sa pagmamonitor ng mga staff ng ospital sa naturang baby. Posible manong patuloy na humina ang sanggol at bumigay ang katawan. Walang nakapansin kung sino ang nag-iwan ng sanggol pero ayon sa mga pulis, muli nilang i-review ang CCTV sa Nagkarlan area para matrace ang pinanggalingan at malaman kung sino ang nag-iwan sa sanggol. Dahil sa pagpapabaya sa sanggol, posibleng harapin ng mga magulang ang kasong paglabag sa Child and Youth Welfare Code. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Panghuling balita po natin sa oras na 8:34 na po ng gabi, inimbitahan mga kaibigan ng North Korean leader na si Kim Jong-un, si Pope Francis na dumalaw daw po sa Pyongyang. Ibibigay ni South Korean President Moon Jae-in ang imbitasyon ni Kim kay Pope Francis sa kanyang biyahe sa Europa sa susunod na linggo sa Oktubre 17 at 18. Hangad din ni Kim na magkaroon po ng kapayapaan ang Korean Peninsula at nais din itong makitang Santo Papa. Ang imbitasyon ng Korean o North Korean leader sa Santo Papa ay kaugnay o kauna-unahan mula pa noong year 2000. Ano kaya ang umiikot-ikot sa ulo ni Kim Jong-un? Ano? Biglang parang 180 degrees na pagbabago. Ano? From a very hardliner stance, ngayon po ay biglang parang napakabait. Ano? Totoo na kaya yan? Sana nga ano? Alam niyo naman po, si Errol Dacame at ang leader ng Philippines naniniwala ng sino mang medyo tigasin, pasaway, sutil, meron pa rin pong nananatiling
pitak ng kabutihan po sa dibdib. Ayan, lagi pong merong ganyan. Kahit ang isang kriminal, meron pa rin pong kabutihan yan sa kanyang katawan. Kaya't dapat nga ang ginagawa po, nating lahat ng lipunan, ng gobyerno ay binibigyan ng pagkakataong makapagbago. Di po ba? Sapagkat ang sino man ay may karapatan sa tinatawag pong second chance. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, so sige po. With that, mga kaibigan, ulitin ko lamang po yung magandang balita po ng Pag-ibig Fund sa lahat pong mga miyembro na nasa lugar po ng tinatawag na deklaradong calamity area or state, nasa ilalim po ng state of calamity. Pwede po kayong makapag-avail ng calamity loans sa Pag-ibig Fund as announced by Ma'am Teresa Corpus, ang OIC branch head ng Baguio Pag-ibig Fund. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Paalam na po muna tayo para muling magbalik bukas araw po ng Miyerkules. Ulitin ko ang ating masidhing preparasyon sa nalalapit pong pagsasahimpapawid ng Kamaong Asero sa Pinoy Extreme Channel sa Lunes. At siyempre, inimbitahan po natin ang lahat ng ating mga kasama na sabay-sabay po tayo maghanda. Sapagkat kakaibang palabas po ang ini-expect ng mga manonood sa Pinoy Extreme Channel. Kakaibang Kamaong Asero po ang inaasahan po nila. So, ganyan po tayo muna sa araw pong ito ng Tuesday. Happy birthday ulit kay Engineer Alex Fuentes ng DCME 1530 ang Radyo 1. Yan po ay mula sa pamilya naman ng Leadernos Philippines Kamaong Asero Program. Sa ngalan ng ating mga kasamahang mga Leadernos Patrol, mga nagulat ngayon, si partner Jojo Sikat, si paring Boyd Guillermo at si paring Hill Tamayo, ang station manager ng DYTA Radyo Agila 99.9 FM sa Tacloban City. At ang ating operations head, Engineer Oliver Lico, at producer head writer Angeline Valencia. Habang nakamasid lamang po ang ating creative director na nasa Singapore pa rin, Mark Anthony Reynoso. Sa ngalan po ng PQC Paint Depot at Burgess Co Auto Parts, pati na ng Long Ridge Philippines at ng TPC Telepreneur Corporation. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leadernos Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.
Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.